Sa nakaraang episode ay pinasyalan natin ang bayan ng Siruma sa Camarines Sur, kung saan unang napasabak sa ating motor ride venture si Kulas. At nakarating tayo sa highest point ng Siruma, ang Daldagon Peak. Finally! Here we go! Oh my goodness! Eto na tayo. For today's episode ay papasyalan naman natin ang probinsya ng Albay. Unang napuntahan natin ang BAMBUSETUM Nature Park sa Kawa Kawa Hill sa Ligao City. At atin ding binaybay ang bayan ng Bacacay, kung saan matatagpuan ang Sula Bridge o kilala din sa tawag na Sula Delta Bridge, ang tulay na nag-uugnay sa isla ng Cagraray sa mainland ng Albay. At ang nakamamanghang ganda ng Bacacay to Cagraray Road, kung saan matatagpuan ang Eco Energy Park Amphitheater. Yan ang Cagraray Amphitheater, ano? Ganda oh. Solid. Samahan niyo po akong muli sa ating trip. Parang bagyo. Ang ganda. Ganda. Grabe. Twisties oh. Mula dito sa Naga City, Camarines Sur, Bicol, good morning, or as we say it in Bicolano language, Diyos maray na aga. This is Batotoy Trip, and today's video, paalbay tayo. Sama ka sa trip ko. Welcome to another episode of Batotoy Trip Channel. Yun na nga, at sa episode na to ay babiyahe tayo papuntang Albay. Pero bago tayo magsimula, I'd like to invite you to please subscribe to my channel para makasabay ka sa mga biyahe natin at makasama ka sa trip ko gamit ang ADV 160 natin na si Kulas. Yun, nasa Bacacay na tayo. At makalipas ang 2 oras na biyahe mula Ligao, ay narating din namin ang bayan ng Bacacay. Malapit na. Ayun. Yung Sula Bridge oh. Tanong ko na dito yung Sula Bridge. Ayun ang Sula Bridge. Yan, Cagraray Island. Oh. Alright. So time check, it's 10:56. 10 kilometers more at nandun na tayo. Malapit na yung destination natin. Nakita ko na yung yung Sula Bridge. Wow. Grabe pa rin ang twisties dito. Ito na ang Sula Bridge. Alright. Dami na po picture dyan oh. Yan, welcome to Sula Bridge. Dito na tayo sa Sula Bridge. Yan, finally. Yan, Sula Bridge. Ang Sula Bridge sa Bacacay ay matatagpuan sa Albay Gulf. Ito ay nag-uugnay sa Albay mainland at sa isla ng Cagraray na idineklara bilang eco-tourism destination.
Punta na tayo ng Cagraray Island. Nag-lunch lang tayo doon saglit sa may Sula Bridge. Buti mayroon dong kainan Yan, so tuloy-tuloy tayo sa ating biyahe. Meron pa tayong tatahaking 8.6 kilometers. Yan. More twisties. Yan. Sobrang tarik. Tapos dami pang twisties Laking bato galing sa taas, nahulog. Yun. Napakatarik guys. Tapos pababa uli. More twisties. Papanik tayo ngayon Wow, napakatarik dito. Kayang-kaya ni Kulas. Yung mga kasama natin nahihirapan sa likuran. Napakatarik. Ito pa. Ganda naman dito. Pusog na pusog ka sa bangkingan. Saka sa twisties. Siyempre sa mga nakikita mong napakagandang view. Yan. Sarap ang motor pag ganito yung kalsada Yun Wow. Ganda. Sarap dito Ganda. Iyon. Wow. Look at that view. Ayan. Yan ang tinatamay ng mga riders dito. Overlooking, maganda Is it too much to ask? Is it too much to wonder? I'll be here waiting. I'll be here waiting, waiting. Tell me that you're ready to go. Tell me that you're ready to go. I'll be here waiting. I'll be here waiting, waiting.
Twisties oh. Wow. Ganda. Busog yung mata mo dito sa ganda ng view. Dito na tayo. Alright, dito na tayo. Yan ang Cagraray Amphitheater, ano. Ganda oh. Solid. Ang ganda. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me meant to be in the great outdoors, forever free. Ito yung chapel ah.